So, yes sir, boss, madam, mga ipak, no? Dito na naman tayo, panibagong vlog na naman. At may dumating kasi na kagamitang pang vlog, no? At tuwang-tuwa ako dahil meron na tayo ilaw. May ilaw na tayong dumating. So, ayan, sakto kagabi, sakto kahapon at dumating siya, run out kahapon dito sa amin. So ito, at meron na tayong panibago kagamitan pang vlog. Nice. So ito nga, bili ko yung Shopee ng $475 at bili ko siya ng 1111. Ito lang bili ko ng 1111. So LED light siya, operating siya ng 4 na AA battery. Konting disclaimer lang, hindi tayo sponsored nitong battery na to, no? So ginamit lang natin siya. So ayan siya. So yun nga, no, boss sir, madam, mga kaibak, no? At ito siya, dumating siya kahapon. At deliver siya ng Intrigo, galing Shopee, galing overseas. Bili ko siya ng 1111 at ayan siya. Ayan. Ayan ko nang bilangin kung ilang ilaw yan. So, ito siya. Compact lang siya. Ayan. Compact lang. Then, ang kagandahan na ito, pwede mo siyang gamitan ng 12 volts battery pack. So, pwede rin siyang gamitan ng power bank. At ang kagandahan yan is may cold shoe mount siya. Ayan. So, papakita ko sa inyo mamaya kung paano ko siya ilalagay sa aking ulansi tripod tsaka sa ulansi Ironman clip, phone clip. So, kagandahan rin niya, pwede ka rin maglagay dito ng mic tsaka dalawa pang ilaw. So, let's go. Tignan natin kung paano natin siya isa-set up, no? So, balikan ko yung mamaya.
paano siya i-set up. Ang ganda mo, nabili lang namin. So, yan siya. Tangin ng chocolate. Malalaman nyo. Wala. Hindi kami nakabili. Kasi yung... Ganyan siya. So, yan. Yan, ganyan ang setup ko for now. Then, try natin, no? So, yan nga, no? Yes, sir, boss, madam, makaiba. At na, ito, papakita ko dito, side dito, kung paano ko siya in-install. Then, yun nga, naikabit na natin. Itong video na to is, hindi pa siya nakailaw, so, iilaw natin siya. 1, 2. So, yan, no? Ayan, may ilaw na tayo. Yan. Kasi pag walang ilaw, yan siya. Diba? Pag may ilaw, ayan. So, yan. At, walang silbing vlog na naman. Walang silbi. Pinakita ko lang sa inyo anong binili ko. Yun, sana nakatulong ako. At yung link na pinagbilhan ko, ilalagay ko sa description. Then, yung picture, makikita nyo dito ulit sa gilid kung paano ko siya sinet up. Kaya lahat ng gamit na ginamit ko, lalagay ko din yung link sa description para mabili nyo din yung sakaling gusto nyo. So, yun. So, salamat mga kaipak. Then, yes, sir, boss, madam. Sa uulitin, no? At, madami pa tayong re-reviewin na wire na parating. So, yan. Keep in touch. Like, comment, and subscribe. And click the notification bell below para sa iba pang video. So, salamat!